Mag-unboxing tayo from Shopee. Nag-order ako ng kit na electric fan. Tingnan natin kung maganda yung ating. Ito siya. Balot na balot. Parang maganda naman ang pagkaano. Maganda ang pagka-bat niya. Sana gumagana siya. Ayan. Di-clip yung ano ko kasi kailangan ni hubby sa work niya. So, kailangan orderan siya. Buksan natin. Ang bait ni ano, ni Sira. Nagre-reply siya. Wow, parang sana gumagana. Ano siya? Ganda ko magpoto yung wire. Careful. Sana gumagana. Chede! Ay, ang cute pala ng ano. Akala ko ang lalaki nito. Ang cute pala. Ganun lang guys. 5 peraso. Yung iba 4 lang tapos yung price lang din. Try ko nga. Paano ba to? Ouch. Ayan na siya. Ma-adjust din siya. Ayan. Try ko kung gumagana. Grabe na pagkabalot nito. Maganda mahaba yung wire. Ito try ko nga. Hindi mo natin lalagyan ng ano. Wait lang. Ito try ko siya ulit guys kung gagana. Nahulog ka rin na yung cellphone. Ayan. Ma-adjust din siya. Kung anong gusto mo. Try natin, isaksak natin dito lang. Nagulat ako. Naka-on pala to. Yan. Ang galing. Gumagana siya. Ang ganda. Ilagay ko yung ano niya. Pak niya. Patayin ko muna. Paano ilagay ang pak? Ganito ba? Ang ganda ng kulay green. I like color green kasi malinis. Wait lang. So, ayan na siya. Wait lang. Ay, ang galing. Diba sabi ko tumalsik? Tumatalsik pag hindi maayos. Wait lang. Pero, okay siya. Ayan. Tumatalsik.
naiwan. Nakakatakot naman to. Ilagay natin ulit. Natatakot ako magpaikot. Kailangan matibay. Ang lakas niya. Harap ko lang dun, baka tatalsik ulit. Kasi clip daw kasi. Yan, try. Ito try natin. Ay, lakas. Galing. Success. Wow. Maganda guys. Recommended siya. Mura lang din. Bali 160 siya, then plus 50 pesos shipping fee, bali 210. Sulit na yung 210 niya. Ganda. Lakas. Mas malakas pa ata to sa electric pan eh. Bibili nga ako ulit nito. Ayan. Kulay green yung pinili ko dapat. Ay hindi, pinapilian ko lang yung blue at saka green. Pero mas maganda kasi yung green kasi malinis siya. Ayan. Sulit na sulit. So yan guys. Kung gusto nyo na umorder, anong tawag nito? Madala mo to kahit saan. Basta may saksakan siya, maipit mo lang siya dito. May clip siya dito. Ikiklip mo lang siya, matibay na siya. Ngayon ang ginawa ko kanina. So ayan guys. Yan lang po. Thanks sa Shopee. Maganda. Hindi sira. Salamat!